Hi mga kaupak! Welcome back to my YouTube channel. This is Renzel Cano mga kaupak. Ang topic natin for today ay ako, agahagalaga ko mga kaupak, ay itong panghuli ng mga government agency. Ito ay MMDA, ano, yung sa smoke belching. I don't think it's MMDA, I guess it's LTO, ano. And according to the law, dapat pag nanguhuli ng smoke belching ang mga ahensya ng gobyerno, may kasama yan DENR. Tama? So ngayon mga kabak, dito sa C5, ano? Kung ikaw ay galing ng Eastwood City, Cubao, Ortigas, papunta ka ng Bonifacio Global City, naku mga kaupak, magtataka ka, hindi naman rush hour o hindi pang karaniwan na traffic ng oras na yun, oh, pero ubod ng traffic. You know, that's why, kung bakit, naku mga kaupak, may nanghuli dyan sa ano ba tawag doon, yung after nung Ilog Pasig, may nanghuli dyan na MMDA. Naku mga kaupak, or I guess it's not MMDA, it's LTO. So hindi ko kasi na ano sila, kasi para siyang ano, no, yung parang civilian, hindi siya ano. Pero in fairness, meron naman sila proper na siguro kung ano uniforme, pero syempre hindi naman tayo pwede huminto para tingnan sila, no, dahil makakaabala tayo ng traffic. So ang haba-haba ng traffic kasi hinaharang nila yung mga truck na syempre lahat ata na truck, ano, ang experience ko, ang lahat ng truck ay puro diesel yan. So pag diesel talagang mausok yan. Pero meron yan kumbaga nire-regulate yan na dapat yung, kasi may batas tayo, kung hindi ako nagkakamali, 1989 yung Clean Air Act na ipinasa na batas para yung ating Metro Manila o kahit hindi Metro Manila, kahit buong Pilipinas maging kumbaga safety, na hindi tayo sa siyempre yung pollution, So kaya although tama naman yun, it's not only the Philippines, maybe it's the buong mundo, di ba? So, ngayon mga kaupak, ang ating bansa ay pumapangatlo. Ay, sorry. Pumapangatlo. Top, rank number 8, kung saan pinaka-traffic sa buong mundo. Ang ate ay number 8 tayo, Nako mga kaupak. So ngayon, dahil doon sa pagharang ng mga opisyal ng gobyerno, o ito LTO ata to, yung nanguhuli. Tapos dapat sila sa batas, ang sinasabi diyan, I guess yung LTO talaga yung may right na manghuli ng smoke belching. Pero ako mga kaupak, dahil nagkukos siya ng traffic, nagkukos talaga siya ng traffic mga kaupak, kasi yung mga tauhan nagtatawid sa kabilang side. So nagtatawid sila para abangan yung mga truck. Siyempre ang truck malalaki, at ang lahat ng truck, ang mga nagdadrive yan, of course, hindi naman yan mga may-ari, yan ay mga ordinaryong tao lang, katulad natin, o kumbaga hindi yan sila ang may-ari. Kung meron man dyan, naku, hindi ko lang alam mga kaupak, baka wala. Kasi ang pagkakaalam ko, yung mga malalaking truck, puro lang yan mga empleyado o mga driver. So wala silang knowledge, so wala sometimes, alam mo na, ang liit ng salary minimum sa atin. So yung iba doon, sa totoo lang, to my experience, kasi ang inyong host, dati rin ako nag-delivery, kaya alam ko. So yung iba doon, ibubulong ko na lang sa inyo, making money lang, gumagawa lang, ay ba't ko nalakasan? Yung iba doon, gumagawa lang ng pera, hindi naman talaga sila nanguhuli, although walang ebidensya, di ba? Hindi ka pwede. Pero kung sasabihin mo, boss, paumanhin kasi yung truck ko, kasi siyempre diesel yan, oras at diesel, kapag binomba mo yung gas, naku mga kaupak, lalo yan mag-uusok. Pero yung iba dyan, may ginagawa, yung sa amin noon mga kaupak, siyempre dapat minimintin mo yung change oil mo, di ba, para hindi mausok. Pangalawa, doon after nung makina ng isang delivery truck, kasi mga truck lang naman yun, binubutasan yun sa may tambutso, yung papuntang tambutso, binubutasan yun, nilalagyan nyo ng hose, tapos na may sabon para i-start mo, para i-rehistro mo, kasi mga kaupak, yun ang gusto kong tukuyin.
dapat hindi na sila nanguhuli sa kalsada sapagkat nagkikreate ito ng mahabang traffic. Kaya nga tayo na nasa rank 8 ng pinaka-traffic na bansa sa buong mundo. Dahil isa yan sa nagiging cause, yung traffic na yan, yung smoke belching. Kasi dadalawa, tatlong linya lang, hinaharang pa ng mga hinayupak na yan. Alam mo mga kapak, hindi ko sinasabi na hindi natin tinotolerate na dapat hayaan natin mga mauusok yung truck o kaya hindi sumusunod sa batas. Kasi may batas tayo regarding ito sa Clean Air Act na dapat panatiliin ang magandang hangin o malinis na hangin sa Metro Manila. Pero although suntok sa buwan yan. That's why naggawa ng batas para i-maintain. Kahit man lang hindi natin mapababa yung polusyon, kumbaga mapigil natin. Dahil ang dami sasakyan, di ba, sa Metro Manila. Kaya mga kaupak, doon pa lang sa pagrehistro, dapat doon pa lang tingnan na kung mausok ba ang sasakyan. Kasi mga kaupak dati, ganun yung sa amin, bago dalhin sa LTO para iparehistro, siyempre, chine-change oil, tapos nililinis yung makina, yung parang tambutso, ino-open yung after ng makina, papunta na yung tambutso, nililinis yan para yung nilikha na usok na dumidikit na nagkakaroon, kaya siya maging itim ang dahil yun yung mga nasusunog na diesel kumakapit doon sa tambutso. Kaya ang ginagawa namin, nilalagyan ng hose, binubutasan doon sa gilid, mayroong cup, yung cup na yun, ilalagay mo yung hose doon para pag start ng sasakyan mo, ipapam mo. Habang pinapam mo, yung usok ngayon mawawas out. Kaya pag nirehistro mo, malinis ang sasakyan mo. At saka syempre, linisin mo rin ang makina mo. Hindi kaya mga kaupak, alam mo, kaya ang sasakyan maitim kasi hindi regular ang change oil o service ng sasakyan. O kaya, dapat every 5 months or 6 months, change oil ang sasakyan para maiwasan ang mausok na pagbuga ng tambutso. At syempre, linisin mo rin ang tambutso mo para kung bumabiyahe ka, harangin ka man ng mga tinamaan ng magaling na yan. Nako, kahit itisting nila yan mga kaupak, alam mo na, papasa ka kasi malinis ang makina mo, malinis ang tambutso mo. Dahil yung iba dyan mga kaupak, nako, baka wala ako ebidensya, inaamin ko. Actually sa mga ganyan hulihan, kasi nung time ko hindi pa uso ang mga social media o kaya mga cam na you put cam in your body, di ba? Hindi pa uso na yun. Unlike now na ngayon pwede ka na mag-camera na nakatago, naka-hide sa katawan mo. Pero before walang ganyan. Kaya pag kinausap ka, smoke belching yan, isipin mo mga kaupa kung smoke belching yan. Halimbawa hindi pumasa yung sasakyan mo, tapos per biyahe ka, naka-standby yung sasakyan mo, i-impound kasi smoke belching, hindi pwede bumiyahe, tapos yung lisensya mo kinuha, tinikitan. So kung ikaw ayun ang hinahawakan mong truck, paano na ang pamilya mo? Wala kang biyahe sapagkat yung sasakyan na pandeliver mo, tune up, nililinis. So mga kaupak, nako, kung ikaw ay halimbawa lang mga kaupak, hinuli ka, tapos yung sasakyan mo na impound dahil mausok, kailangan yan linisin ng i-change oil, i-tune up, linisin ng makina, tapos yung tambutso. So ilang araw yan mga kaupak na wala kang biyahe. Kung yung pamilya mo, halimbawa lang, isang tuka ka lang, maraming ganyan ng mga driver mga kaupak, maraming driver na hindi mahirap talaga, kasi ang host talaga na experience ko yan, sorry isang tuka ka lang. So kailangan mo pumasok araw-araw, kahit pagod ka, kahit may sakit ka, pumapasok ka para lang mabuhay mo yung maitaguyod mo o maging sapat yung pangangailangan mo o sa mabayaran mo yung mga gastusin mo na lumalaki dahil isang tuka ka nga, hindi ka nga maka-absent kahit masama yung pakiramdam mo, dahil ang pakiramdam mo kapag ikaw ma-absent, lalong liliit yung sahod mo, lalong hindi ka makakabayad sa mga utang mo, at saka ang budget mo, binabudget mo. Ngayon kung hindi
kung kulang ka sa pasok, paano babudgetin ang maliit na sinasahod mo? Dahil katulad ng sinasabi ko sa marami kong vlog, ang minimum sa ating sa ating bansa sa Pilipinas ay napakaliit. Hindi sapat, hindi enough yung mga negosyante lang o yung mayayaman lang ang umaasenso. Yung mga manggagawa, ilang years na nagtatrabaho, pero hindi pa rin makaipon-ipon. Sapagkat, maliit masyado ang salary minimum ng Pilipinas. Hindi siya balance, hindi siya angkop. Kaya ang daming mga tao nagtatanong kung ba't maraming Pilipino naghihirap. Yun ang dahilan. Kaya maraming Pilipino naghihirap dahil ang liit ng salary minimum sa ating bansa. So ngayon mga kapak, nako, abangan, gusto ko ng mahabang usapan pa yan ng tungkol sa salary, ano? Pero katulad na sinabi ko, kung isang isang tuka ka lang, tapos yung sasakyan mo na impound, paano na ang pamilya mo, right? So ngayon, lalo kang nagipit. Kaya kung minsan, doon pa lang sa hinuhuli ka sa smoke belching, makikipag-ariglo ka na, boss, baka naman yung pangkain ko ibigay ko na lang sa'yo. Boss, baka naman itong allowance ko for 1 week ibigay ko na lang sa'yo para lang makalusot ako. Di ba? Yung ganon. Kaya yung mga ganyan, mali yan. Nagkakaroon pa yan ng corruption doon sa ano. Kasi dati mga kaupak, meron niya pinatupad. Kaso ningas kugun lang yung mga, minsan yung mga agency natin ng government, ningas kugun lang. Dati pinatupad na yan, na kailangan bago mo irehistro ang iyong sasakyan, magdadaan muna sa smoke belching. Siguro ngayon pinapatupad pa yan, ano? Hindi naman ako nag-i-smoke belching kasi yung mga sasakyan ko well maintained. So ngayon, nagtataka ako, bakit nangaharang pa sila sa kalsada? Kung doon pa lang sa LTO, tinitingnan na kung papasa ba. Kasi kung hindi yan pumasa, kung mausok ang sasakyan mo, doon pa lang sa LTO, hindi ka na makakarehistro. Kaya dapat ayusin mo ang sasakyan mo, linisin mo bago mo iparehistro. Bakit may ganyan sa kalsada? Nga nang huli. Alam mga kaupak, nagkakaroon pa ito ng accident. Kasi kung ikaw ay katulad na sinasabi ko, isang isang tuka, at alam mo mahuhuli ka at wala ka namang laban, gagawa ka ng paraan. Iilag ka, maglelep ka, o kaya naman magmamabilis ka. Kasi you're ignorant the law. And wala kang pera para ayusin kung ano mga pangailangan mo, di ba? Kaya mga kaupak, mali yan yung smoke belching na yan na panguhuli sa kalsada. Kasi unang-una, yun ang malaking dahilan kung bakit nagkikreate ng napakahabang traffic, ang daming tao na aabala. Naku mga kaupak. So mga kaupak, katulad ng sinabi ko, meron tayo batas na Clean Air Act. Dapat doon pa lang sa pagrehistro ng LTO, tingnan na kung mausok o hindi. At kapag mausok, syempre, hindi irerehistro. Hindi yung haharangin mo sa kalsada sapagkat nagkukos siya ng aksidente at saka traffic. At also, making money at corruption. So mga bak, hanggang sa muli. Bye!